Good afternoon everyone, Luzon, Visayas at Mindanao. So mag-update lang po tayo ng mga equipment dito sa gym area. Pero ang mga presyohan ay hindi natin alam. Pero sa mga paggamit ng mga equipment na ito ay aalamin po natin. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, simulan po natin dito sa mga ginagamit na dumbbell, no? Ito po yung mga may timbang na sa mga 2.5, 5, 7.5, meron din po mga Gs, 12.5, 15, 17.5, 20, 22.5 at 25. Yan po yung mga bigat na ginagamit natin sa pagdadumbbell, no? So nakikita naman po natin, ayan. Tapos ito po yung mga ginagamit din po na mabibigat na meron 20 kilograms, 16, 20. Ito po yung nakita kong ginagamit na hawak ng dalawang kamay tapos parang ibinabalibag, no? Baba at taas, no? Kaya lang hindi ko mapakita kung paano ang paggamit, pero dapat papakita ko dapat ito, no? So, ito naman po yung mga inner tight and outer tight. Yan po yung mga description ng mga nakalagay na kung paano po natin ito gagamitin. So ito po yung kanyang equipment. Alright. Ito naman po ay sinasakyan na alam mo nagja-jogging ka, no? Na babataas, may gulong din po siya sa harapan. Ito po, yan. Tapos ito po yung kanyang pinaka-computer box. Yan po, no, yung mga computer box po niya, no? Mga pang-exercise po natin. Yan po. Tatak ng kanilang mga unit ay Star Track. Meron din pong mga nakaupo. Parang nagbabike ka lang, no? Sa mga ganyang gamit ng mga equipment ng gym. Meron sandalan po, meron po mauupan na gamit po sa pagpa-practice. Tapos ito naman po yung mga pang-jogging na gusto mo mayroong mabilis o mabagal. Yung sa mga nag-e-exercise na tinatamad tumakbo sa labas, ayan po. Kasi dito sa mga trabaho nila, yan po ang kailangan nilang gamitin. Kasi hindi na sila nakakapag jogging sa labas, gawa rin ng kanilang trabaho. Kaya ang mga ano nila, sa gym area na lang po sila sa kanilang mga trabaho. Kasi ito kasi ng mga gamit to sa mga office, no? So magaganda po yung mga equipment na nandirito. Tapos yan din po yung mga ginagamit na sa ibabaw. Pipindutin nyo lang po kung ano, gaano kabilis ang inyong pagpapatakbo. Kailan mo mga dito, masunod sa kapindor. Sa moral, sa akin. Ano? Tingnan mo naman. Kaganda, no? Tapos ito naman po yung kapag nagba-barbell ka na may mga ginagamit na rin po mga timbang sa kanilang mga nilalagay sa gilid. Ito po ay 5.5, 1.25 kilogram. So yan yung mga bigat. Tapos meron tayong Gs, 10 kilogram, 15 kilogram, at meron tayong 20 kilogram. So yan po yung mga bigat dito sa ginagamit kong barbell. Ang kagandahan po kasi dito kapag nagbubuhat ka na ng pagbabarbell, meron siyang lock. Ayan. Kaya kung ano yung taas na ginagamit mo sa mga ganitong mga equipment, yan po yung nagsisilbing lock. Kaya pag nagbuhat kayo na mabigat, kahit na maano nyo, pihitin nyo lang po ng paloob
Pwede nyo po siyang bitawan dahil ito po yung nagsisilbing lock po niya sa barbell. So, ganyang kalaki po yan. Ito naman po yung sa mga leg extension at leg curl. No, yan po yung kung paano po natin gagamitin. Ito po yung leg extension, no. So yan po yung paano gamitin itong equipment na ito, no? Pakita lang po natin, ha. So, kung anong timbang po ang gusto nyong itimbang dito, ito po yung mga kilogram. No, i-set up nyo lang po yan. Kung anong timbang po yung gusto nyong kuhanin, ipindutin po natin. Ayan, no. Pipindot po yan. Ngayon, pwede po natin gamitin sa, kung lalagay po natin ay 45 kilogram. Ito lang po yan. Adjust lang po natin yan. Yan. Lahat na po yan ay aangat. Kahit ano po gusto nyo bigat dyan. Kahit hanggang sa ilalim po. Basta kaya nyo pong iangat. So, yan po yung gamit po dyan. Legs extension and leg curl. Yan po yung tatak ay Nautilus. Tapos dito naman po tayo sa gamit na ito na vertical row o lat pull down. Yan din po ang kung paano paggamit ng equipment na ito. Sundan lang po natin kasi may instruction naman na nakalagay dito kung paano po gamitin. Pwedeng paharap, pwedeng patalikod. Tapos, yan din po yung mga timbang ng kanyang bigat. 107 kilogram. Yan po yung pinakamabigat. Kasi pag ganito po, na magbubuhat kayo, huwag nyo po kagad bibiglain. Magsimula lang po muna kayo sa mga mababa. Hanggang sa makamit nyo po at yung kain nyo na po yung bigat ng bubuhatin, no? Ganyan po sa simula sa pag-gym. Hindi po puro bigat agad ang uunahin. Baka ang katawan po natin ay bumigay. Kailangan unti-unti lang po para unti-unti po lumaki ang ating mga katawan, no? Alright. Tapos, ang pectoral fly o rear deltoid, yan naman po ang paggamit. Ito po yung pectoral, no, na nakaharap. Ito naman po yung rear deltoid, no? Yan po yung description o instruction na nakikita po natin. So, ito po yung unit na equipment. Kung ano lang din po yung kaya nyong bigat na gamitin po dito, ayun po yung mas maganda. Huwag din po natin bibiglain at baka mabigla po yung ating katawan. Ito naman po ay multi-press, no? Ito po yung instruction ng kanyang o kung paano po gamitin. Chest press, incline press, shoulder press. Yan po, no? Tapos, kung anong bigat din po yung inyong gusto na buhatin, ipindutin nyo lang po uli yan. Yan. Kung ano po dyan, kung anong bigat po yung gusto nyo. Ito po yung ginagamit na equipment. Ayan.
Alright, dito naman po tayo sa abdominal. Abdominal and lower back. Yan po kung paano natin gamitin itong gamit na to, no? Yan po yung instruction na nakalagay po dito. Lower back at abdominal. Yan po yung unit o equipment na naka-display po dito sa gym area. Alright, dito naman tayo sa isa pang dual leg press and calf raise. So, ganyan po yung paggamit sa ating equipment na ito, no? Ayan. Pakita ko yung instruction niya. Ayan, kung paano po gamitin. Yan po yung pagpaano ng mga legs natin, no? So, pakita ko yung kabuuan ng equipment. Yan, napakaganda, di ba? Adjust lang yan. Tulak-tulak lang. Harap, abante lang, no? Likod, abante. So, ayan po yung dual leg press calf raise. So, ito naman po yung instruction na nakalagay po dito. So, ito po yung mga ano, no? Launch, pull down, shoulder press, bicep curl, torso twist, ab crunch. So, yan po yung mga instruction na magagamit itong equipment na ito, no? Ayan, kitang-kita naman po natin, no? Tapos, meron pa rin dito sa kabila kung paano po squat. Ayan. Chest press. Push press. High row push down. Hip glute press. Ayan po yung mga instruction na nakalagay po dito sa kung paano po gamitin. Ito po ang tatak ko ay Stairmaster. So ang paggamit naman po nito, aakyat, bababa ka lang, no? Pababa po yung akyat nito. Iikot siya ng iikot kapag ginamit na po itong pinaka-computer niya. Kung anong bilis po kasi ito, kung mga hagdan na ito nakikita po natin, kapag yan ay tinapakan mo at nagsimula ng mag-ara yung pinaka-computer niya, akyat baba ka lang dito kung anong bilis ang gusto mo. Hindi naman to aandar kapag sinakyan mo ng ganyan. Kailangan buksan mo muna yung computer, tapos pag sakay mo, automatic na gagana na siya. Kasi pag binuksan mo yung computer, tumungtong ka, hindi gagana to. Kaya buksan mo na yung computer, tumungtong ka, yun, paandarin mo na siya. Alright? So, lahat ng mga ekwipo o equipment na nandito po sa gym area ay naikot na natin. At hindi lang talaga natin alam ang mga presyo nito, no? Pero yung mga paggamit at mga instruction po na nakalagay dito ay mga nakalagay naman po. Kaya magandang gamitin to, at sa mga gusto magpalaki ng katawan, dahan-dahan lang po at wag muna masyadong magmadali. Kung ano lang po yung kaya ating bigat na timbang, ay yun lang po ang gamitin natin, no?
At yun na nga, nakita naman natin yung mga ekwipo o equipment na ginagamit dito sa gym area at lahat naman ay mayroong mga instruction kung paano po gamitin. Huwag po tayo magmadali sa pagbubuhat o paggamit nito. Kung ano lang po yung kaya natin na gamitin na timbang ay yun lang po muna bago tayo magdagdag para hindi po mabigla ang ating katawan. So, maraming salamat po. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye.